Ito mga videos na gagawin namin ay mga travels and then goals namin sa buhay na Ba't intended gumaganyan ka? para sa future self namin. Yes. Dito sa mga video na to, parang i-highlight namin yung mga na-achieve namin as a couple o kaya naman as personal goals. Na napuntahan namin. Na-achieve, ganyan. Tapos, mga future goals din para sa future self namin. Na sana, kung nakikinig ka man, kung may data ka pa, kung hindi pa nanakaw o nasirang phone mo, sana matupad mo o makamit mo. Pero kung gusto mong manood, kung sino ka man nanonood ng video na to, Please like Like and share, subscribe, and I guess. subscribe. pero And pero kung ayaw mo naman, okay lang din naman. Hindi naman intended to para sa'yo. So, yeah. Ito kagustuhan lang naman namin. Niyaya ko siya eh. hindi ako talaga ako vlogger, hindi rin siya vlogger. Hindi rin kami gumagawa ng videos constantly or daily. Hindi yun naging lifestyle namin, pero May kanya-kanya din kasi kaming ginagawa. gusto in naming real life. gusto naming ma-document Yung mga bawat segundo, travels. bawat highlight, bawat moment ng buhay naming dalawa. As long as healthy pa kami, kaya pa, Para just in case na matanda na, may you know, babalikan. Oo. tatawanan na lang namin yung mga Kaya gawa namin. sa ngayon, andito ngayon kami sa Irusin. Bagong resort ang pagkakalam ko. Hindi ko lang alam kung gaano katagal na, pero ang pangalan niya ay Nature Hot Spring. Yes. Kasi mainit talaga. Mainit naman talaga. Natural na hot spring yung lumalabas dito. It's all natural, walang galing Walang sa tinatawag chemi. naming burabod yata. Kusang Parang galing sa leakage sa, ng yeah. underground water na mainit. So, umakyat, tapos iniipon nila dito sa pool. And, Eco-friendly, di ba? yeah. That's Pero syempre, dumadaan sa water treatment pa rin pagkakalam ko. para hindi masira yung ating mga skin. And that's it. Okay na siguro ngayon. Yun lang gusto naming sabihin ngayon. Sa goals naman sa future self, wala pa sa ngayon. Tinatrabaho ko pa. At niya. Abang-abang na lang. Bye.